Lord, gapo di cross si Kalbaryo kabsat, naisalakan tayo, amen? Nung naisalakan ka kabsat, amok ken pa-check ngay maipigpig sampay tigkanta, amen? Amen. Our next song, Idiay Cruz. Amen, Idiay Cruz. I win, di mangisalakan, amen? Right now. I win, di mangisalakan, natay kapukan yan. Jesus tintay kaptan. Amen? Ni Jesus tintay kaptan, no aday tipigad. Amen? Praise the Lord. Ready now. Ni Jesus tintay kaptan, naisulay di kamang. Amen. Rayan yan mapasama, ikwanatal at masarap. Praise the Lord. Ni Jesus di kaptan, no adapegan, adapegan, adapegan. Ni Jesus di kaptan, no adapegan, yaman na mapasama. Sige. Isot inong tayo aldaw, natay inasalingdan, no rabiin mapagtentay, natay tinabantayan. Praise the Lord. Ni Jesus di kaptan, no adapegan, adapegan, adapegan. Ni Jesus di kaptan, no adapegan, yaman na mapasama. Third verse. Noon ibagyo masibig, wanay tay umapit. Amen. Isot sarket tay kentalget, yaman na mapasangket. Koro. Ni Jesus di kaptan, no adapegan, adapegan, adapegan. Ni Jesus di kaptan, no adapegan, yaman na mapasama. Last verse now. O Jesus Diyos anadungo, sa katitalikliya puray. Amen. Itipegan amasamo, dagang kaditiyes palmo. Last koro. Ni Jesus di kaptan, no adapegan, adapegan, adapegan. Ni
ti nakakabsat. At dahil ni Jesus ngayon tayo pagkaptan kabsat. Ngayon to na dati ito sa jay langit kabsat. Awan sa balin to ngay daydayaw tayo no dilakid di ni Jesus nga nang isalakan kanya tayo. Amen. Our next song inton dumteng tay idyay gloria. Amen. Anyan to naragsak day tangal daw. Amen. Praise God. Ready now. Ikanta tay iayat na asiken para burna insagana nakadatay dayjay nanyag alugar intundong tengkay gloria anyan dun naragsak day tangal daw makikak tutiyari ikanta tay di balay gi ladies the second verse now. Amen. Right. Okay, men, join all together now. Windundong, tengkay gloria, anyan dun naragsak tay tangal daw, makitak tutiyari, ikanta tay di. Men, and the third verse now. Agbalinday, amen, men. Nga agserbi ken Kristo, amin nga arami, supapakan natay ko. All together now. Intondong, tengkay gloria, anyan ko naragsak tay tangal daw, makita tutiyari, ikanta tay di balay for earth. Si pimigit at taraya, imnas ng tugot makita, ruangan di gloria ang lukat, sumre kapuan sa amen. Intondong tengkay gloria, anyan kung naragsak tay tangal daw, makita tutiyari, ikanta tay di balay gi. And all the people say, Amen. Praise the Lord. Remain standing, please, for the reading of God's Word. Good morning, Kapsat. Good morning, Pastor June, our senior pastor, Pastor Ruby. Kan amin nga pa pastor, nga di kayo amin may naganan tatakaps. Kan tayo amin nakakapsat, na imbagabigat tayo amin. Dawatag nga road, nga alam tayo di Biblia tayo, noong pa'y Bible yo, karigatan yo ti gumatang to kapsat. Amen? Amen. No, Tipay Bible, page 669. Salmo, Kapitulo 25, 1, ay ngana iti Jes. Psalm chapter 25, 1 to 10. Nasarakan yung kakapsat? Magipagbasa kayo kadagiti matayo metlaing. Basta iti Lucano. Ken ka uwapo, itangat ko ti kararwak. O Diyos ko, ken ka agtalekak. Tinak baybayan ang may babain. Di kay palubos a dagiti kabusor ko, agbalegi da kanyak. When awan kuma ti palubos mo, dagiti agpanuray ken ka a may babain to. Ipalubos mo a may babain kuma, dagiti managlabsing nga awan gabgapuna. Verse 4, iparang mo kanyak, dagiti daldalan mo, o apo, isurum kanyak, dagiti dandanam. Iturungnak, iti ginapudnom, yan isurunak, tasikat ti Diyos, ti panlaka isalakan ko. Taken ka, gururayak iti amin,
asa nga aldaw, lagi pem uwapo, dagiti nadungo, akaasim ken dagiti kinamanagayat mo. Kag agnanayon da, nanipod idiugma. Verse 7, di ka lagi pen dagiti basbasol ti agtutubok, wenno dagiti lablab 5. Kas mayan nurot iti asim, sika lagi pen na kumagapo iti imbag mo o apo. Naimbag ken nalinteg iti apo, gapuna isuro nanto, dagiti managbasol iti dalan. Iturong nanto tinaemma iti kinalinteg, ken isuro nanto tinaemma iti dalan na. Amin dan ti apo, asida ken kinapudnuda dayjay agtalinaed iti tulag na, ken iti pammanekrek na. Agdumog tayo, hintay iti panagkararag. Agyaman kami uwapo iti segundaway. Ti binasa mi apasat ti saom. Makita mi ito uwapo. Nga mabalim mi ken ka iti agdawat iti tulong. Kastamot ten uwapo. Iti panang iturong mo kata kami iti naldaw. Uray pa iti pamakawan mo kata kami. Itay-dayaw da ka iti dating nga bigat. Gapumutlaang iti kinasya sinom. Kinamanagayat mo kata kami. Katagyaman kami launay. Agyaman kami karagit sa Buwan uray pa iti Sunday School. Dati sa panagnagan na uwapo. Lord, thank you so much. Iti panaramat mo tayo itong may pastora. Italagmikan ka nga ron dahito yung aramin mi o ama. Nga sikati agtultuloy nga may paay o apo iti pamendisyo mo. Amin na pasat o apo dahito yung aramin mi. Kararag mi man apo itultuloy ti audio, Lord. Iti kapsat ng ususaram, kami ti nananay iti wisdom. Tapno ti kasta apo agtultulay kuma apo tinapintas para naganayas apo iti connection iti internet, Lord. Talagmikan ka, uray pe apo, manan nagiti sa ngay palasat mo, teto may pastor. Amumi apo, nga dakayat mo manan napakisaritaan ka na kami. Pangaasim ka diyo Diyos. No kasano, iti panangipain mo iti wisdom ken kuana mangiburay di sa Kasta apo ipain mo kata kami iti wisdom nga mga mo, mangawat ka rin sa kang runan na Diyos, i-aplikar mi iti panagbiag mi. Ala, dawato mi nga ti pamakawa mo apo, tas sikat agtultuloy apo, magiadda kata kami. Bendisyonan sa tunggal mesa kadami. Tidmin apo, iyagmin itinalaw sa panagyama mi ken ka. Tingin kam dawat, baban itinagan na po Jesus. Amen. Thank you, Tito Manny. Tumugaw tayo kakabsat, na imbagnal daw yung amin. Kablawang ka itinagan iti apo. Kan digiti addayan ti Facebook tayo ita. Madamang ag-tune in ta. We had to reopen a new Facebook Live. Gaputa, nag-out na may sa itay. And I see one kabsat from Vancouver, Canada. Na imbagrabe yun dita, Sister Sherilyn Milio. Magandang gabi dyan sa Canada. At ganun din sa ating YouTube, yung ating mga viewers. Magandang araw sa inyong lahat. Today, we will be celebrating the anniversary of the HBBC Outreach in Australia. Palakpakan tayo man, nagito yung kakapsat. Okay? Ngayon po ay pangalawang taon na ng ating gawain sa Australia. Ang gawain po na ito ay pioneer sa online ministry ng HBBC. Ang Hawaii, HBBC Hawaii, pioneer po yan ng overseas. HBBC Hawaii, ang kauna-unahang church na naitatag ng HBBC overseas. Ang Australia, sa kabilang banda, ang kauna-unahang outreach na naitatag ng HBBC sa pamamagitan ng online. Wala po silang pastor na literal na nandun sa kanilang harapan. Nandito ang kanilang senior pastor, pero sila po ay lumalago sa kanilang pananampalataya at sa kanilang paglilingkod sa ating Diyos. So we will be celebrating today the second anniversary of HBBC Australia Outreach. Kaya sa inyong lahat dyan, happy anniversary HBBC Australia. Purihin ang Panginoon. Mabuhay kayong lahat hanggang
100 years, sana kayong mabuhay pa. Okay, kami nagagalak na nandyan kayo at in a while, the visitors will be introduced by our key people in Australia. Now, ngayon po sa ating main sanctuary, nais kong batiin ang mga bisita natin. Una, nais kong batiin ang ating mga balik bahay. Bahay nila ito, bahay nating lahat. Yan po ay si Tito Moises at Tita Teresa Agkawili. Magandang umaga. Pakitayo. Ayan. Sila po ay mga, ano ba sa Tagalog? Masugid. Yung sumusubaybay. Sila po ay mga masugid na sumusubaybay ng ating mga serbisyo na ginaganap dito sa Pilipinas at maging sa ating service na ginagawa sa Hawaii pagka-Lunes ng linggo naman. Thankful to God na yung pong sinimulan ni Pastor June na gawain sa Maui more than a decade ago, sila po ay nagpatuloy at nanatili hanggang ngayon. So it's a blessing to meet them. Kaya nais ko na lahat tayong mga kapatid ay puntahan nyo sila mamaya, hug them, walang COVID yung mga yan. Ang dala po niyan, dollars, hindi po COVID. Amen? Ha? Mahina kayong mag-amen, mga kapatid. Okay? Maraming salamat. At nagtungo sila na meron silang mga inimbitahan na mga kaibigan at kamag-anak. Na una sa lahat, Jennifer Lagat from San Nicolas. Ayun siya. Okay? Magandang araw. And then we have Marvin Pascual from Dingras. Okay. Marites Kaiser from Talingaan, Lawag City. Amen. Lazel Malong from Kaawakan, Lawag City. Malayo na yan. Dulo na ng Lawag. Ang lagpas niya, dagat. Okay? Ernelyn Biasong from Lawag City, Barangay 1. Sa labas, hindi po sa loob. Okay. Geraldine Barayuga from Lawag City, Barangay 49B. Ang 49B ay Sambuanga? Ay Raraburan. Oh. So, ang Barangay 49B ay Raraburan. Ito po ang Barangay 4 na Paraburan. Dito po. Okay. Next, Mina Ramos. Tama? Mira or Mina? Mayra, ni Lola Mira Ramos. Malayo pa po ang pinanggalingan from Sambuanga, Lawag City. Okay. In-invite po nila lahat yan. At nais ko ring batiin si Brother King Jomi Fagaragan. Ito po ay masugid nating viewer. Tumayo ka, Brother King Jomi. Ayan siya. Tumayo ka, Brad. Tayo ka. Sa mga hindi pa nakakakilala sa kanya, pandemic pa po nung siya ay nanonood sa ating service. At wala pong absent yan. Mapa-prayer meeting, mapa-worship service, nandyan lagi yan. Taga-Badok si Brother King Jomi. Nais kong makausap at mamit ka ni mamaya at I'm so happy na nandito siya ngayong umaga. All the way from Badok. In-invite ni Sister Shine Kyle Alvarado from Tuburan. Kyle, nasan ka? Okay. In-invite ito ni Sister Ermeline Jan Agustin from Bacara, Pasyukan. Okay. Good morning. Good morning. Okay. Ma'am Delia Yadaw from Pasyukan. Magandang araw. Ayun siya sa likod. Okay, thank you. Also, Justin Alonso from Barangay Cavite, Lawag City. Ayun. Thank you for being with us this morning. Welcome to Hosanna Bible Baptist Church, the place where you can find the truth, nothing but the truth. The place where if you want the truth, you will find it here. Okay? So, welcome to our church. We hope this is not the end, but this is the beginning of your coming so that you can grow in your faith and know God more and more. Okay? Dumako tayo sa lawag at ating badiin ang ating mga bisita na nasa ating sanctuary sa lawag. Go ahead. Amen. Good morning po, Pastor Pruby. Good morning po, Pastor June. What a joy to see all the happy faces po, Pastor. Praising God in heavenly places. Amen. Ito'y lawag po, Pastor.
we are blessed, Pastor, nga kwa, digiti kakabsat, kat maragsakan launay, nga kadayto yung aldaw, kat makapagdayaw, kan makapagserbita iti Apo. Kadigiti naawis mi nga bisita, Pastor, handa na kaumay. So hopefully by next Sunday, dadan to bisita tayo, Pastor. Thank you po, Pastor. To God be the glory po. Maraming salamat. Umako tayo sa pasukin. Amen. Good morning, Pastor Ruby. Good morning, Pastor Jun. Kang kastamat kanya yung amin kakabsat. Na imbaga bigat tayo amin. Kat itiday ito nga bigat, maragsakan kami. Tada digiti bisita tayo kakabsat, Pastor. Kan kastamat digiti naanap. Nga umay makigimgimong, Pastor, kaya ito kapilya. Umuna ito ni James Christian Sumbong. Pasukin, Barangay 4. Tapos ni Alessandra Liapitan, J. Kababaan. Tapos ni Resna Guerrero. Ayun, kan ni Precious Tagupa. Alright. Okay, thank you, Pastor. Thank you po. Okay, thank you, Pastor Ver. Si Pastor Ver ang ating resident pastor sa ating church sa Pasukin. Next, Claveria. Wala pa? Tawagan nyo sila, mag-join na. Late na. Okay? Dingras. Good morning, Pastor Pubi. Good morning, Pastor John. Dag kay sunang bisita mi Pastor ni Joel Abaha. Siya Pastor, si SK Chairman dito yung Barangay Kurugulan po, Pastor. Thank you, Pastor. Okay, kayo naman ang susunod na mag-anniversary sa July. Ano? Excited itong ating mga kapatid. Thank you, Dingras, San Nicolas. Good morning, Pastor June, Ma'am Cora, Pastor Proby, Ma'am Kiki, Kasat. I guess grace, Pastor, nakakamat kami sa ulod dito, Pastor. At maragsakan kami mula di Australia. Happy anniversary, Kasat. To God be the glory. Amen. Thank you. Thank you, San Nicolas. Sarat. Good morning, Sir Rubin. Good morning, Pastor June, and blessed anniversary to our brethren in Australia. And right now, Pastor, may kakapsat na kami tulisan at Pastor. And by the grace of God, at ibisita mi Pastor, at ni Sister Antoinette Lagazo, Pastor, from Bintar, ni Nick John de la Cruz, and Richard de la Cruz, Pastor, from Bintar also. And ito po yung bigat, Pastor, at ating bisita ni Nanay Josepina, iso ni Desaline Kulameng, Pastor. And to God be the glory. Thank you so much, Pastor. Praise the Lord. Okay, ginabati namin kayong lahat na taga-Sarat, taga-Bintar. Good morning sa inyong lahat. Okay, dumako tayo sa Cagayan pa, Lasam. Ayun ang mga brethren natin sa Lasam. Magandang araw sa inyong lahat. Nakakatuwa, ano po? Okay. At, maganda tong kanilang arrangement ng mga lalaki ay nasa harapan. Dapat po laging ganyan. Sapagkat ang mga lalaki, ang mga leader at ulo at kinakailangan sila po ay nasa unahan so that they can always lead the group. Thank you, Lasam. Magandang araw sa inyo. At sa mga pamilya na nandyan, manalangin lang kayo ng manalangin. At malapit na tayong makabili ng ating lote o property dyan sa Lasam, Cagayan. Okay? Isang pirma na lang sa papeles, atin na yon by the grace of God. 1,100 square meter property. Okay? To God be the glory for that. Alright. Ganon din sa Dingras, no? Pag-pray nyo rin yan. Apari. Teka, i-unmute mo muna. Good morning, Pastor John and Pastor Ruby, and happy anniversary, Australia. We thank God, nagiging kakapsan
Pastor at nasapa namin may may sana nagiti mangipakita na interesado na Pastor. Kaya tumampayawan di bisita kay Pastor, pero ada nagiti adults Pastor na attend by God's grace. Hindi na Pastor tulad-tulad. Oh, thank you, thank you. Claveria, nandyan na po ang Claveria. Amen. Good morning, Pastor Proby and Pastor Jun. Praise the Lord. Dahil pat nga bisita mi, Pastor, ni Brother Noel Racoma. Brother Noel, after brother. Tatang ti may isang young people tayo, Pastor. Then ni Princess Cheryl, taga Tabugan, naawis ni Jerome. First time mo, sister? Then, ni Angel Claire. Angel Claire. Then, ni Janine. Dan Janine to'y. Kaludugan. Yon. Naawis ni Sister Glenda, Pastor. Taga-Pagudpud. So, yun lang po, Pastor. Thank you, Pastor Dennis. Good morning, kadagay amin ta Claveria. Next, we acknowledge those who are joining also on Zoom. We have Pastor June and Mama Ijay Hawaii. Look at that. It's 4 o'clock in the afternoon, almost 5. And they do not want to miss our service today. In the same area, we have Tita Minda and Sister Erna Linsao, Brother Sam. Okay? Dati, si Tita Teresa, sa Zoom ko lang ina-acknowledge ngayon, nandito na sila sa ating sanctuary. And also, we have Tita Puring in California. In Canada, we have Sister Risa Akibay. San Francisco, Sir Peter Calixto. Good morning, Sir. Dita San Francisco, I think it's 7, almost 7 in the morning. 6 to 7 in the morning. PM, sorry, in the evening. Okay, in the evening, kabaliktad. 3 hours back, tapos baliktarin mo. Okay, sino pa yung nandun? Faye in Thailand. Okay, Sister, ayun, Sister Raquel Agonoy. Okay, good morning, good evening, Dita Canada. We also have Joey Tabieros, and we have folks watching from Agoo, La Union. Uy, magandang araw dyan sa Agoo, La Union. Gerald Kabakungan from California, Gina Agonoy from Canada, Elaine Visitacion, Willie Cadiente, Hawaii, Cheng Kua, Hong Kong, Luis Guzel of Houston, Texas, Ma'am Luz Dugay of Iceland, Avelina Antonio, Ireland, Ma'am Madeline Foliosco, Kona, Hawaii, Madiladig, Tita Alma, from Manila, Adelia Rita. Hello, Tita. Si Tita Adelia, head nurse po ito sa St. Luke's. Magandang araw sa iyo dyan sa St. Luke's. Okay? From Namuac, Rowena Corpus. And Quezon City, Brother Sunny Manzanillo. Santiago, Sherilyn Milio. Singapore, Cecilia Cuin. From Toronto, Don Lunday. Julie Pagatpatan from Tumawini. Nanay Filipinas Coli Flores of Massachusetts, Boston, USA. At sa lahat ng mga kapatid natin dyan, saan man kayo naroon, magandang araw sa inyong lahat. Sister Rowena of Hong Kong, good morning. Okay, may nakaligtaan ba ako? Wala na? Tumayo tayong lahat and let us sing our welcome song. Okay, ang subsublita tugaw yung nga awan maalaman yung nga 20. Okay, ready? Sing na. Share your love with us as we grow in love, and may we always speak to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips and everything we say. May the Spirit melt our hearts, teach us how to pray. That
us be a family always there, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Iti be seated. Amo iti panagdating ti online kakabsat, nagbaling nga blessing iso na in a sense that as a family, we can be together. Amom no adda kabagyam ti abroad, uray adayo, mamismo, tawagam lang, ag FaceTime kayo, you can see each other and talk to one another, maalup-up di iliw kakabsat. And you know what a blessing that we could be together not only once a year. Dati, sa atin lang makapagkay-kaysa all together, anniversary, ganyan, in one place. But literally, every Sunday, we could be together, seeing each other, online nga lang. Pero what a blessing that we could see our brethren, brothers and sisters around the world. Amen? Sister Mildred, Ma'am Mildred Romero is in Manila, Tagaytay. Okay? Nasa Tagaytay. Pero nanonood ngayon sa YouTube. Magandang araw. Okay? Ngayon po, hindi ko in-acknowledge pa ang Australia dahil ito na yung portion na para sa kanila. Before we watch this mission or audio video that they have prepared for us, mga kapatid, batiin muna natin ang ating mga kapatid at kaibigan sa Australia. Sige, go ahead, Dexter. Good morning po, Pastor Jun, Pastor Proby, and Kaabsat. What a glorious morning po, Pastor Proby. On behalf of the Australia Brethren, we would like to thank each and every one of you, Kaabsat, for we know that the reason why we celebrate today, it's not because our presence, Kaabsat, but because of the presence of God, the grace of God, and also, Kaabsat, it's also because of your prayers, Kaabsat. And personally, Pastor, we are glad, the whole HBBC brethren are glad. As you can see, Pastor, that we have a lot of visitors today, Pastor, by God's grace. And so far, this is the biggest attendance we have so far since the HBBC Australia has started, Pastor. And we would like to introduce you, Pastor, the visitors, and may we request those visitors po, as we call on your name, please stand po for a bit and then so that we can acknowledge you po. And first on the list po, Pastor, we have the following first-time visitors po, Pastor, which Sis Maria Katrina Dirik from Palampung, Batak, which is invited by Brother Nando. From Batak. Okay. Kapatid, meron na tayong itinatayo na bagong kapilya ng HBBC sa Batak City. Looking forward to meet your family so we could invite them to attend one of our services one of these days. Go ahead. And second on the list po is Sister Hazel Gaba from Barangay Kamandingan, Batak po, Pastor. From Batak also. Okay. Very good. Third po, Pastor, is si Eds Arellano from Solso naman po, Pastor, invited by Gaita. Oh, amen. Ang Solsona po, dulo na yan ng Ilocos Norte. Paglagpas mo, apayaw ka na. And number 4 po, Pastor, is Brother Matthew Carison Ragwal from Sulu po, Pastor, invited by... Uy! Anong apelyido? Anong apelyido? Ragwal po, Pastor. Ay, pambihira. Magkamag-anak tayo, ah. Ang aking middle name ay Ragwal. Ang family name mo, Ragwal. Ang pinagkaiba lang natin siguro, lugar. But I'm so happy, ha? My mom is Ragwal from Isabela, pero siya from Sulu. Wow. Yes, okay, salamat. Fifth on the list po, Pastor, is Sis Jen Macanyas from Santa Ana, Pampanga po, Pastor, invited by Blandel of Medbo, Pastor. May Kenny, manganta mo. Number 6 po, Pastor, is si Sis Danica Concepcion from Kaunayan, Batak po, Pastor, invited by Sis Irma. Oh, amen. From Batak. Thank you. Number 6 po, Pastor, is si Brother Jomar Pahela from Barangay Pastor.
From? Divided by, Taga saan? barangay to Pasukin po, Pastor. Pasukin. Oh, yung mga taga Pasukin dyan, baka kilala nyo. Okay, praise the Lord. Magandang araw. Next. Number 7 po, Pastor, is si Carmaine Berna, Quezon City po, Pastor. From? Quezon City, Pastor. Quezon City. Okay. Okay. Number 8 po, Pastor, is Irene Serna from Cagayan de Oro po, Pastor. Invited by this weekend. From CDO. Cagayan de Oro. Good morning. And number 9 po, Pastor, Edsel Garrido from Iloilo po, Pastor. Hoy! Ayong aga. And last, not on the list po, Pastor, but ni Brother Arnel Husio, Pastor, tayo, first time visitor tayo last Sunday. Present wish na, Pastor. And we also have Brother Jun po, Pastor, from Davao. From Davao. And Brother Jeff po, Pastor, and the whole family po, Pastor. Amen. Amen. Ilan po, Pastor? Thank you. Maraming salamat. We welcome you to our outreach in HBBC Australia. Alam nyo, merong 3 pamilya na dapat kayo ay kabilang. Number 1, earthly family. Karamihan sa inyo nandito family. Okay? Your family is here. Dito kayo lumaki, pinanganak, lumaki, at dito kayo usually you've learned everything, but you're there. So that's your earthly family. Pangalawang family na dapat kayo kabilang, heavenly family. Ang earthly family, temporary. Pag namatay tayo, tapos na yon. Wala pong nanay, tatay, kapatid, uncle, auntie sa langit. Ano po? Temporary yan. Sa lupa lang po yan. For this life only. Kaya relationship-wise, walang forever. Ano po? So, heavenly family, lahat ng ligtas. Those who have known Jesus Christ as their personal Savior. Pero ang pangatlong family na dapat kayo ay kabilang, church family. Just like your physical family, pinalaki kayo, inalagaan kayo, at naging ganap ka na tao na could face life. Same thing, heavenly family sa langit. Wala pa tayo sa langit. But as believers of Jesus, as a necessity of our faith and growth, we need a church family. Okay? And I say that, wala man ako dyan, but we have our folks there. We have lessons upon lessons from the Bible that they can minister to you so that you can grow in the Word of God. Kung may mga tanong kayo, they are more than willing to answer that. And we will be scheduling once a week Bible study para ma-minister namin kayo and you can grow in the Word of God. But meantime, welcome to our outreach in Australia. Magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat. Sa mga tuwid, 12:00 na po sa Australia, oras na ng kain. Pero bago niyan, kumain muna tayo ng salita ng Panginoon. Okay? Panoorin niyo po ang short video na ito. In a small town nestled in the heart of Australia, a remarkable story of faith and unity unfolds. Welcome to the inspiring journey of HBBC Australia, a congregation that stands as a testament to the power of unwavering faith and perseverance, guided by a dynamic church leader who saw the potential within its believers. In a small town in the Philippines, Gretchen, a devoted member of the Osana Bible Baptist Church, pursued her dreams of a higher education in Australia. Her passion for knowledge and her unwavering faith led her to embark on this transformative journey. Before Gretchen left for Australia, Pastor Pruby, the senior pastor of HBBC, admonished her to become a living testimony in Australia. He encouraged her to share the gospel and be a shining light to her fellow Filipinos and workmates. With Pastor Pruby's words echoing in her heart, Gretchen set forth with determination and faith. In Australia, Gretchen found herself surrounded by a vibrant Filipino community longing for spiritual guidance. With a heart filled with love and a passion for sharing the gospel, she wasted no time in spreading the good news of Jesus Christ to her fellow Filipinos and workmates.
Her dedication and unwavering faith touched many hearts. Meanwhile, Nelson, another member of HBBC who had also come to Australia to pursue studies, found himself feeling disconnected from his home church. Recognizing his struggle, Gretchen reached out to him and encouraged him to reignite his passion for God. Together, they decided to organize a Bible study, a place where they could support and lift one another in their spiritual journey. The Bible study flourished, and soon there were 4 active attendees. However, when the pandemic hit in 2020, physical gatherings became impossible. Undeterred, the members turned to HBBC's online ministry, faithfully attending virtual services and nurturing their spiritual growth. Pastor Proby, recognizing the potential of these believers, initiated and led the Bible study sessions, providing them with guidance and support, even from a distance. As the group grew in numbers and enthusiasm, they felt the need for a dedicated place to worship and gather. Their prayers were answered when, on June 27, 2021, the HBBC Australia Mission House was inaugurated. This sacred space at Unit 236 Alderwood Street, Acacia Ridge, Queensland 4110, became a haven where believers could come together, worship, and share their faith. The congregation continued to grow with faithful members like Michael and Glyza, a loving couple, joining the fellowship. Brother Aldrich, along with Sister Irma and their son Rance, also became active members, enriching the community of believers. Among the attendees, Dexter, now Gretchen's loving husband, was one of the first to actively participate in the Bible study. As the years went by, the congregation continued to expand, and as of the present year, 2023, there are now 18 active attendees, all deeply committed to their faith. As the congregation continued to grow, they realized the need for a larger mission house to accommodate the expanding fellowship. After diligently searching, they found a new space at 40 Pompadour Street, Sunnybank Hills, Queensland 4110, a place that provided them with more room to gather and continue their passionate work in soul winning and discipleship. The dedication of the members extended beyond their attendance. They eagerly joined the orchestra and choir, utilizing their talents to glorify God during the years 2020 to 2021. With their increasing involvement, they became faithful church partners of HBBC, supporting the church's mission both spiritually and financially. Today, HBBC Australia stands as a testament to the power of faith, perseverance, and unity. From the small beginnings of Gretchen and Nelson's arrival in Australia, it has blossomed into a vibrant congregation with a shared vision of spreading God's love and truth. This extraordinary journey of faith is an authentic inspiration to all, made possible through the diligent efforts of Pastor Proby, the senior pastor of HBBC, who wholeheartedly labored to disciple them through profound Bible studies. The church members continue to impact lives, transforming their community one soul at a time, and their journey of faith is a true inspiration to all. Congratulations, brethren. The victory, we rejoice with you. You are a testimony that distance is not an obstacle. The absence of a physical pastor in front of you is not a barrier. Although it would have been a different story if I was there as your pastor, but we thank you for your love and dedication and commitment. It's all in the mindset, it's all in your heart. Kakaiba ang pananampalataya nyo, kakaiba ang biyaya ng Diyos sa inyo. Sa kabila ng lahat ng mga posibleng obstacle at hindrances na ito, kayo ay patuloy na lumalago. Nawa, kayo ay magpatuloy pa. We encourage you to re-strengthen your dedication for God and to resist all alternatives. The devil will tempt you. Sasabihin sa inyo,
dito ka na lang, may pastor na nakatayo doon. Kayo, nanonood lang kayo ng TV. Anong mapapala nyo dyan? Pilipinas ang pastor nyo. There will be temptations. But we pray that you will stick to the Word of God and you will continue your faith in HBBC Australia Outreach. Sa amin po mga bisita, I hope this is not the end, but this is the beginning of our coming together and so we can help you grow in your spiritual life. Maraming salamat. Muli, congratulations. Napakasarap balikan ang kung papaano nasimulan ang Australia sapagkat gaya ng sabi ko, kayo ang pioneer ng online ministry. Kayo ang nagpatunay na ang online ay pwedeng maging tulay upang masimulan ang outreach sa iba't ibang lugar, especially overseas. In fact, mga kapatid, many of them I have not yet baptized sapagkat wala ako doon, wala sila dito, but they are already a part of the HBBC family. Kaya congratulations sa inyo. 2 years have gone. Marami pa tayong tatakbuhin. Let's work hand in hand. I know God will not fail us. Amen? There are temptations to open the door way out, but if you choose to stay in, God's grace is there for you and with you. Manalangin tayo. Heavenly Father, thank you so much. What a blessing that we could celebrate 2 years of faithfulness. First, your faithfulness. Your faithfulness because these brethren can trace footprints of victories, successes, and blessings in their journey being there in Australia as career people, as family people, all because of the ministry of HBBC. Faithfulness because of their commitment, despite the distance, despite the absence of a physical leader in front of them, Lord, they always have communicated with us. And looking back in the scriptures, parang sila po, yung mga churches na in-establish ni Paul, na hindi man niya palaging napupuntahan, nabibisitahan, pero sila ay nagpapatuloy at sa bawat sandali na siya ay makarinig ng balita tungkol sa kanila, it's always a great news that they strive together for the faith of the gospel. And today, Lord, it's amazing to have almost 10 visitors in the house. I know it's not easy to invite their Filipino friends sapagkat unang trabaho, unang pangangailangan, maraming gastusin. Mahalaga ang lahat ng ito. But I'm thankful that our guests have accepted the invitation at inuna ka nila sa araw na ito. Alam kong hindi mo bibiguin. I pray that all these things shall be added unto them. In Jesus' name. Amen! Congratulations sa inyong lahat. Pakinggan natin at panoorin ang testimony ng dalawang kapatid. A blessed Sunday morning to all of you Gagayan kang Kabsat, especially Pastor John and Pastor Pruby. I would like to praise God for this opportunity ta naikanakitigundawing mag-share iti may nga testimonya. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Brother Nelio Biernes Jr. Nakatira po sa LA, Luna, Payao. Gusto ko lang po sanang i-share sa inyo kung paano ko po lubos na nakilala si Jesus Christ and paano or ano yung mga nagbago sa akin since nag-attend po ako ng Hosanna Bible Baptist Church here in Australia. Before nakilala ko po ang HBBC, may mga nag-share na po sa akin about the salvation during my college life, but hindi ko po siya gaano naunawaan and naintindihan no ana iti pakaipapanan iti salvation. But then when I came here in Australia, nag-message po sa akin si Brother Dexter. In-invite po ako sa kanilang church and he shared the gospel and the salvation sa akin. I received Jesus Christ as my Lord and my Savior noong June 27, 2022. And salamat din kay Pastor Pruby kasi impasagip set na ken inlawag na kinya ti panakaisalakan. Simula po nun, nagbago na ang takbo ng buhay ko na kung dati nauubos lang ang oras ko sa kakalaro ng ML or nanonood ng kung ano-ano sa social media, niisipan kong manood or makinig na lang po sa preaching ni Pastor doon sa kanilang
HBBC FB page. And noon, parang materially lang po ako. Pag nag-church, lulubog lilitaw. Ngayon po, nag-attend na ako ng gawain ng simbahan like Sunday service. And pag prayer meeting, naka-tune up po ako. And nagagamit ko na rin yung talent ko sa mga praise and worship or sa ministry dito po sa Australia instead of making a worldly song kasi nagko-compose po ako ng kanta before. And ken manipudidi nag-attend na iti HBBC and namok ni Jesus Christ as Lord and my Savior in my life. Mas timib ko iti faith ko kanya na nga uray adda dagiti problema ket kayak nga malagpasan kasi igtatalikak dagiti sa una nga kaskuna na jay Isaiah 41:10 fear thou not for I am with thee, be not dismayed for I am thy God, I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. And nagpapasalamat ako sa mga brethren here in Australia, my brothers and sisters na ginamit ni God para i-guide ako, especially my spiritual growth, and Pastor Proby for his magnificent preaching para mas lalong makilala ko ang Panginoon na siya lang ang Diyos at tagapagligtas at siya lang ang tanging daan para sa buhay na walang hanggan. Yun lang po, Pastor, and happy 2nd anniversary HBBC Australia. You notice na meron po mga significant na meron siyang binanggit. I mean, all throughout his life, been in college, in high school, elementary, but significantly, in-acknowledge po niya the moment, the time, nakilala niya si Kristo bilang tagapagligtas. And I want you to know, if you're a visitor today, more than anything else, yan ang pinakapangunahin na dapat na makilala mo sa buhay mo, to know Jesus as your personal Savior. Na pag tinanong ka, are you sure that when you die, you will go to heaven? You can give a resounding yes, because I have received Jesus as my personal Savior. He died for me. He paid for all my sin. And now I am free and I am heaven-bound. Significantly, doon po niya pinakita how that he became a part of HBBC family. And through that relationship, his life has changed. And in that part of the world, I pray that Nelio will continue to grow. Maganda po ang boses niya, magaling kumanta. Gusto ko sanang sampulan niya ngayon, pero next time na lang, okay? Let's hear another testimony. Good morning po, Pastor June, Pastor Ruby, Pastor Bert, Pastor Dennis, and to all of us here Kabsat. I thank and praise God for this privilege to testify God's goodness and faithfulness in my life. I am Sis Jonah Faye, and I am a member of the HBBC Pasukin. It was April 15, 2022, the first HBBC fellowship at HBBC Memorial Park, when I took up courage na mag-iuman kada pastor iti desire ko nga mapanag-abroad. Then, insaganak iti pusok nga akseptaren nga to refuse the pastor, I should always praise God. Then, fortunately, Pastor June gave ball and to go for it. And kulag-ipek iti panag-work iti apo ko, nakakaskas tao unang. He taught me how to be patient in waiting for the right and perfect time. Kasi it was 2018 when I passed my resume and I don't have strong work experiences and financial funds to support my application. But the ultimate reason ket awan iti apo kadayjay aplan isungahaan ngayon pa iti apo dayjay. So August 2018, the apo ket nag-work in hiran na ulit ijay previous sa work ko, and then last August 2020 I started my Master of Degree with Early Childhood as my major. Having a minimum salary plus studying isn't easy, but God's grace was enough until
I was hired at EDEPED last July 2021. I was revived by having a ministry such as discipling, and it is such a humbling opportunity and a great exposure to be one of the financial secretaries of the HBBC Pasukin. And I am thankful for our pastors for those exposures. I am very sure that being a part of the ministry is a great ingredient of molding me to be strong in my prayer life, my faith, and my life as a child of God. I learned to ask godly counsel about my career to our pastors. Fortunately, I followed their advices. Now I have realized that everything that happened were all God's preparation for my coming here in Australia as an additional part of the growing members in the ministry here. We sometimes don't understand God's ways, and we have to always trust Him, obey pastors' advices, and pray without ceasing. I did not come here to be rich and for my personal glory. Rather, I came here because God has a purpose, will, and plan for me, and that is to become a partner of the brethren here who are faithful partners and channel of blessings in the HBBC ministries. Dakkel a challenge kadigiti Christians like me when they change career, they go abroad. Would they remain faithful? Would they still support the ministry? Would they still be serving God? Kaya intake ko digi nga questions as personal. Yet by God's grace, I thank God I'm still in the ministry. With a new setting, different culture, and different challenges. I'm so thankful that God didn't just led me to go overseas, but also led me to a country where there is an existing outreach. Dagiti iti banag nga naimula kanya ka sursuro, whether career, going abroad, and everything. It must always be known by our pastors in order for us to successful. Get thankful na kaligidya nga banbanag. I thank God about our pastors. Inturong nakiti apo kasi agbalin nakapart iti HBBC Australia where God will enable me to be a part of the choir. Kaya iso iti may nga significant and amazing work of God in my life. Haan nakman nga naipalalkan iti gift of singing. But if I have the willingness and heart for the Lord, everything will be learned and improved by His grace. One of the greatest challenge by get you transition from Philippines to Australia get dati agdis disciple nagdijay agbisbisita that ito'y haan nga different namin isun hanga kas Pilipinas puro trabaho digiti tatao dito kangas tama digiti Filipinos iso ti may isang challenge diyan. But I still praise God. It is not the hindrance. It is not a hindrance to remain faithful and committed to God's word, but rather keep on praying until adanto iti paay iti apo nga mabalin nga maaywanan to. Another great significant work of the Lord was getting married here in Australia to Brother Nelson. And I thank God we're both in the ministry. Through those significant happenings, ket agbalinmet nga very significant in the future, dagiti ipapaay nga challenges iti apo kada kami. But no matter how big the trial that we are facing,
As couple can thank God, we are strengthened by His promises, knowing that God is watching over us and He cares for us. If I'm not in our God's care, I cannot gain courage to face and understand all of the challenges that we are facing. So I keep holding on God's promises. All for God's glory, Kakabsat. Thank you for your prayers and your continuous prayers for me and for all the brethren here. Again, it is all because of His grace. Amen. Palakpakan natin. Member siya ng Pasukin, but going to Australia, ti pagsaya ata na no agabroad ka, nga adday ti HBBC. Well, you can always find other churches. Nandyan si Cyrus, sa South Korea. You can always find other groups, pero iba yung yung orientation, di ba? Cyrus can attest to that. Iba yung spirit, iba yung mindset na itinuturo sa HBBC. Kaya, what a blessing that though she is abroad, but she is a part of an HBBC family where she can grow and serve the Lord. Okay? Let's hear a special number to be rendered by our brethren from Australia. Go ahead. Stand here and think about just one stop, start counting
Heavenly Father, I know that these brethren who sang that song really mean it from their heart. They hear the cries of those people within their circle of influence, their friends and their relatives here in the Philippines. Alam ko, Panginoon, na oras na nakilala namin si Kristo bilang tagapagligtas, we will have a burden to share the gospel to our fellow. So I pray that that burden will never vanish, but it will continue to ablaze in their hearts. Lord, bless their soul-winning efforts. Alam ko, hindi po madali ang mag-win, mag-imbita, mag-akay ng mga tao na makinig ng iyong salita. May mga times na makakapa-discourage, Lord, dahil may iimbitahan, dadalo ng ilang linggo tapos titigil na. Pero Lord, I pray that what they will be concerned about is first and foremost, they are just doing your will. And whoever would not continue will be the problem of that person who did not continue. Kaya Panginoon, patuloy mong i-encourage sila. I know, and I believe with all of my heart, na meron talagang mga itinalaga mo, Panginoon, na magiging kabahagi sa aming HBBC Australia Outreach. Thank you. In Jesus' name, amen and amen. Were you blessed? Woo! Palakpakan natin, mga kapatid. Okay? Before we hear the special number to be rendered by our kids department, i-review ko muna yung ating mga outreaches. Unahin natin sa Lawag City. Magandang umaga. O dyan pa ba kayo? Buhay pa? Lawag. Okay. How about Dingras? Buhay pa ang Dingras? Dingras? Amen. San Nicolas, buhay pa kayo? San Nicolas? How about Sarat? Okay. Sarat. Buhay pa ang Sarat? Okay. Pasukin. Buhay bang ating outreach or church sa Pasukin? Oy! Amen. Claveria. Buhay pa kayo dyan? Claveria, HBBC Claveria? Wala na naman. Tawagan nyo. Oh, tawagan nyo. Okay, Lasam. Lasam. Oh, Lasam. Okay. Wala ang Lasam? Out sila? Wala ding signal? Baga wala silang signal. How about Apari? Wala ding signal ang Apari? Meron. Buti pa yung Apari, meron ha? Okay, and our folks around the world, di ko na-acknowledge kanina si Cyrus, pero nandun siya sa South Korea. Cyrus is one of our members who were, kasama sa Australia Bible Study. Okay? And Hong Kong, nandyan ang Hong Kong natin. Oh, Hong Kong. Ayun. Okay, good morning sa inyo dyan sa Hong Kong. Sige, let's hear the special number from the kids. My mommy told me someday a little child should know, and it's all about the devil. And I learned to hate him so. She
Let's join them, ha? Come on, stay there, stay there. Diyan na muna kayo. Put this song on the screen, put that, the lyrics, okay? Teach us that song. Nagpintas ka, kapsat. Ayan. Kita man tarupat na kaabay mo no, nainit mo no na bagbagyo ka, kapsat. Kita man, bagbagyo tarupa na kakapsat. Narsa akin, okay? Sabi niya, my mommy told me something a little child should know. Play mo yan, play mo. Ready? Everybody, Ulitin natin yan, Ready? My mommy told me something A little child should know, and it's all about the devil. and I Learn to hate him so. He said he causes trouble if you let him in your room. and she'll Never, never leave you if your heart is filled with gloom. so let the Sunshine in, face it with a music. sunrise Never lose, and a promise. Mahina. So let the sun shine in, face it with a grin. Open up your heart and let the sun shine in. Amen. Second verse, Ready? when I Forget to say my prayers, the devil jumps with me. but It feels so awful, awful when he sees me on my knees. That's why I pray to Jesus and keep my heart from sin. I just Open up my heart and let the sun shine. So let the sun shine in. Face it with a grin. Smilers never lose, and frowners never win. So let the sun shine in. Face it with a grin. Open up your heart and let the sun shine in. Open up. Ay, kala ko may last part pa. Smilers never lose. Amen. Kaya, smile naman dyan, mga kapatid. Ngitian mo yung katabi mo. Baka isot mo, udi nga pa nangisam mo. Isa mo. Maraming salamat, kids. Let's hear the Hosanna Choir.
peace of God with me, and ruled my sin-sick soul. Fount of blood has cleansed my heart, wash me whiter than the snow. In the ocean of His mercy, love transcends all I have known, and His boundless love is for me, and will never let me go. Thank you so much, kids, and thank you so much, choir. Sino yung nag-solo? Si PJ ba yun? Grabe, ano? Pambira, may Jollibee yan, Mang Elmer, mamaya. Aha. What a blessing that we could train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. On this occasion of the second anniversary of HBBC Australia Outreach, I bring to you the message of the Lord found in Matthew 13. Tumayo tayong lahat. Matthew chapter number 13. Babasahin ko po mula verse 1 hanggang 9. Matthew chapter 13, verses 1 to 9. Okay? If you are there, say aloud, Amen. Alright, alak maneta. Let's read from the Ilocano. Matthew chapter 13, verses 1 hanggang verse number 9. Page, wait lang. Sa ating Bible, page 1085. Page 1085. Let's read from the Ilocano. Everybody read with me. Not just follow with your eyes. Lahat tayo magbasa. Ready? Go. Ket dayding aldaw, rimwar ni Jesus ti balay. Ket nagtugaw ti den na ti baybay. Ket dagiti umariwek-wek adat tao, imay da nga nagaribungbong ken kuana. Gapo na nga simbrek ti may sa abiray, ket nagtugaw. Ket amin dagiti adu adat tao, ket nagtakder da ijay igid ti baybay. Ket kinasauna ida, kadagiti adu abambanag, babaen kadagiti pangarig, agun kunana, at to'y ti agmulmula, rimwar nga agmula. Ket idi anagmula, dagiti daduma bukel, nagdisuda iti denna ti dalan. Ket dagiti tumatayab, imayda, ket kinanda ida. Ket dagiti daduma, nagdisuda kadagiti kabatuan, nga awan ti adu adagana. Ket timubuda anadaras, taawan ti nauneg adagana. Ngem idi nagtangkayagen ti init, nalaylay da. Ket gaputawan ti ramutda, dagitoy ket naganguda. Ket dagiti dadduma, nagdisuda kadagiti kasisiitan. Ket dagiti sisiit, di makkelda, ket linepesda ida. Ket dagiti dadduma, nagdisuda tinasayaat adaga. Ket nang tedda ti bunga, dagiti dadduma sangsangagasot. Sagsagasot, dagiti dadduma, saggiin ni mapulo, ket dagiti dadduma, saggatlo pulo. Ti adda ti lapayag na apagdengeg, dumngeg kuma. Agkararag tayo. Apo Diyos nga nilangitan, dagilang Diyos kami po ay lumalapit muli sa iyong trono. Hinihingi ang karunungan at pangunawa upang kami po ay lalo pang
umangat sa aming pagpapatuloy, sa aming pananampalataya, maabot ang maraming kaluluwa at maging epektibo kaming mga mananampalataya sa mundong ito. Kami tinawag mong ilaw, pero kung minsan hindi maliwanag. Tinawag mong asin, pero minsan ay hindi maalat. Yan po ay sa kakulangan ng feeding of the Word of God. Kaya ngayong umaga, nais ko po ng aking pangangaral ay ma-define namin ano ang problema sa aming puso, sa aming attitude. O inyong salita ay dalisay at ang inyong salita ay magbunga sa aming puso at buhay. Salamat o Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated now. Tanging ang Biblia ang kaparaanan ng Diyos upang ang tao ay makakilala sa Kanya. Alam natin na sa umagitan ng Kanyang mga nilalang, nakikita natin ang katangian ng Diyos, na siya ay makapangyarihan, na siya ay marunong, na siya ay magaling, na siya ay very wise. Subalit, ang nakakapagbigay lamang sa atin ng totoong nilalaman ng puso at isip ng Diyos ay walang iba kundi ang Biblia. Ngayon, kung ang tao ay nais niyang makilala ang Diyos, ay wag lamang siyang pumunta sa bundok at pagmasdan ang dagat at pagmasdan ang kapaligiran. Kung ang tao ay nais niyang makilala ang Diyos, dapat po siyang tumungo sa Biblia at buksan, alamin, basahin ito upang lumalim ang kanyang pagkaunawa sa Diyos. Ibig pong sabihin, kung ang isang kagaya natin na believer kung tawagin o mananampalataya ay lalago, lalalim sa pag-unawa sa ating Diyos, ang susi po dyan, nakadepende sa ating relasyon sa Biblia. Mukhang malulubat na to, ha? Okay? O, antayin natin. Napalitan nila ang baterya. Tanungin mo yung katabi mo, hindi ka ba lobat? Ha? Full bar. Okay ba yan? Okay, sige. Oo. Naka-recharge ba kayo kagabi? Huwag kayong matulog kung natulog kayo kagabi. Amen po ba? Natulog na tayo kagabi, huwag na kayong matulog dito. Mga kapatid, yung mga hindi lang nakatulog kagabi, pwede matulog dito. Pero kung natulog kayo kagabi, huwag na kayo matulog dito. Amen po ba? Okay. So, napaka-importante ang ating pag-aaralan sa oras na ito. Bakit, Pastor, maraming mga believers na kay tagal nang nag-a-attend ng church, pero wala ka nakikitang resulta sa buhay nila doon sa kanilang pag-a-attend ng church? Natanong nyo na po ba yon? Natanong nyo ba sa inyong sarili? Bakit ang tagal ko nang nag-a-attend ng Baptist, ang galing mag-preach ang pastor, bakit hanggang ngayon ganito pa rin ang buhay ko? Hindi pa nakikita yung changes, hindi pa nakikita yung resulta ng salita ng Diyos sa aking buhay. Nakasalalay po yan sa ating attitude sa Biblia. Meron pong 4 na klase ng tao na tinukoy ng ating Panginoong Hesus sa kanyang parabola. Una po, ito ay nilagay niya sa kwento tungkol sa isang naghahasik ng binhi, farmer. Ang trabaho ng farmer, maghasik ng binhi. Ano po? Yung binhi, nahulog sa 4 na lugar. Merong nahulog doon sa nagdiso. Ano Tagalog din nagdiso? Ano? Dumapo. Okay. Parang langaw na dumapo. Parang ganon. Okay. Yung bang binhi, nahulog. Doon na lang. Nahulog doon sa wayside. Tabi ng kalsada. Ang karakteristik po ng wayside, siyempre, nasidsid. Kaya may katigasan po yan. So, ang palintulad dito, yung seed, hindi po siya makapag-ugat, hindi siya lumago, kasi hindi siya makapenetrate doon sa soil, sapagkat matigas nga po ito. Makikita natin yan in a while. Yung pangalawa, nalaglag din doon sa mga bato. Maraming mga bato. May soil, pero mas maraming bato. Ang buhay ng halaman, soil. Di po ba? So, hindi ngayon siya lumago, hindi siya nagbunga. Okay? Pangatlo, yung pong, bago nun, Pangatlo, yung pong nandun sa mga tinik. Nasabi ng Bible, lumaki yung seed, okay? Pero yung tinik, yun yung naging hadlang. Para yung seed, hindi na siya lumaki pa na nagpatuloy at nagbunga. Ibig sabihin, may harang.
Amen po. May hadlang. Okay. Ngayon, yung pang-apat, yun po yung pinaka-produktibong lupa. Doon sa apat. So yung una, wayside. Pangalawa, stony. Number 3, thorny. Yung pang-apat, productive or good. Hindi ka lumalago. At itong good ground, tignan natin yung katangian at dapat meron tayo niyan para tayo lumago. First of all, let's go to that wayside ground. Ito pong wayside ground na aking tatawagin ngayon, indifferent hearer. Siya po ay indifferent hearer. Ano pong ibig sabihin ng indifferent? Pag ikaw ay tinawag na indifferent, ikaw yung klase ng tao showing no interest to the topic. Halimbawa, nagpipreach ako. If you do not find this interesting, interesting means it catches your interest. Merong something sa'yo na makakonect doon sa sinasabi, nakakatch yung attention mo, kaya nakikinig ka ng taimtim dahil merong bagay sa'yo na konektado doon sa kanyang sinasabi. That's what you call interest, point of interest. Pero ang problema sa taong ito, indifferent. Bakit pong indifferent? Walang interest. Kasi po, it cannot accommodate the seed. Naintindihan nyo? Unlike doon sa good ground, na sukay, na arado, iso nga bukel kakabsat, makapenetrate. Pero ito, hard. So, the characteristic of this indifferent hearer, his heart is hard. Matigas ang kanyang puso. Kalimitan po, nagpipreach ang pastor, magaling magpaliwanag, binibigyan niya ng sense, pero hindi mo napapapasok sa'yo yung turo ng pastor kasi matigas ang puso mo. Bakit matigas? May dalawa pong rason kung bakit ang isang tao matigas ang puso. Number 1, because of sin. Marami kang mga ini-enjoy na kamalian o kasalanan sa buhay na ito. Kaya't pag nakinig ka ng preaching, yung idea ng message kontra doon sa gusto mong ginagawa. So you would rather refuse the message and enjoy your activities and habits. And the more you do that, your heart is becoming hardened. Kung natin no kati Ilocanong kakabsat, isuday jayan dete agkalyo. Ang ating pong skin, sensitive po yan sa init. Sensitive. But, apak mo yung paa mo sa mainit, sa bato, sa matigas. Anong nangyayari doon sa ating dapan? Ano ba dapan Tagalog? Talampakan. Ha? Dapan, talampakan? Anong nangyayari doon sa yung talampakan? Nagkakaroon po nagiging manhid. Dumarating yung time na kahit iapak mo na siya sa bato, hindi niya na mararamdaman. Nagiging manhid. Bakit po? Because you have trained your feet to resist its feelings. So ito po yung tao na sana pwede siyang baguhin ng Diyos sa turo, pero dahil pinili niya, by choice, pinili niya yung kasalanang gusto niya, pinili niya yung pagiging materialistic, pinili niya ito because of the sins that he enjoyed to do and participate in his life, kahit makinig, wala na yun, tumatalbog sa kanya. Yun po ang tinatawag na indifferent hearer. Ang nakakapanghinayang doon ay hindi po yung salita na ihasik sa'yo. Ang nakakapanghinayang doon, yung potential na ikaw ay magbunga, maging kagamit-gamit sa Diyos, maging blessing sa family mo, kung sana pinayagan mo ng salita ng Diyos ang mag-penetrate sa'yo, baguhin ka, sana maging blessing ka sa family mo, sa parents mo, sa kapatid mo, sa mga kaibigan mo, sana makita nila si Kristo sa'yo, sana yung blessing ng Diyos because of your obedience to the Word of God, mairaman da ko makakapsat, but you stop it because you keep hardening your heart. Ang nakakalungkot, kahit sinasabi ko ito, dinidescribe ko, alam mo na ikaw ito, pero hindi ka pa rin umiiling. You are not alarmed. Mga kapatid, nakakalungkot po, sayang ang buhay mo. Listen to me. Men shall not live by bread alone. Akala nyo pagka minsan, ang importante lang sa buhay pagkain. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Kung hindi mo hinahayaan na ang puso mo ay tumanggap ng salita ng Diyos upang baguhin at upang makonform ka rito, mga kapatid, then you are only living on the physical realm of life, which is what we call survival. Ang usapin natin dito, mga kapatid, usaping mananampalataya. Believer, ligtas. Kaya nais kitang tanungin ngayong umaga, ligtas ka ba? Are you saved? Are you one of God's believers? Kaya tayo pong mga mananampalataya, mga kapatid, especially kung medyo matagal na tayo, dumating yung time na natuto tayong sumuway. Alam mo, yung isang beses lang na hindi ka nag-attend ng church, tapos inulit-ulit mo yan, tapos kinonvince mo ang sarili mo na okay lang yon, you are actually hardening your heart. At kahit nakikinig ka na ng preaching, mga kapatid, wala na. Alam mo yan, wala na. What is the solution to that, mga kapatid? Humility. Maghambol ka sa Panginoon at sabihin mo, Lord God, masakit yung narinig ko kay pastor, pero totoo naman. Ako na yung tinutukoy niya na hindi na nag-attend ng church at sinabi ko sa sarili ko na okay lang at parang feeling ko okay lang na hindi ako nag-attend. Kaya ngayon, kahit preach ng preach, magaling akong makinig, pero wala na sa akin yung message na yun. Nakakalungkot po na kalagayan ng Kristiyano yan. Maybe you are that wayside heart today. And you know, this is a dangerous soil. Okay? A hopeless heart, mga kapatid. So that is number one, indifferent hearer. Pangalawa, dumako naman tayo doon sa pangalawang klase ng hearer. Siya po yung sinabi ng Bible, tumanggap ng salita ng may kagalakan. Now, kalimitan po, wala namang Kristiyano, halos lahat ng aking bina-Bible study, pinupuntahan, kinakausap, pag ipinangaral ko ang Biblia, nagre-respond. Sadyang may mga tao na ang personality, mga kapatid, hindi kanya, anong tawag dito? Hindi kanya iti-turn down. Siya yung tao na kahit anong sabihin mo, sang-ayon sa'yo. May mga ganyang temperament ng tao. At dahil sa temperament na ito, ang tawag dito sa pangalawa, emotional hearer. Siya yung pag tinuruan mo, alam mo, ang sabi ng Biblia, sasagot yan, kasya aya pastor. Pero hanggang dun lang yon. Hello? Kasi po, nagre-respond siya by emotion, not by understanding, not by commitment. Ang response po niya sa Word of God, hindi dahil makinig ako para mabago ako, matuto ako, lubago ako. Hindi po eh. Ang kanyang pakikinig lamang, front niya, emotional. Kaya sabi ng Bible, receive the word joyfully. Masaya. Ito yung nag-enjoy na nakinig. Ito yung umuwi. Alam mo, ang galing ng pastor doon, ang ganda ng paliwanag, napakaganda. Pero hanggang doon lang yon. And I surely do appreciate when people who come to church go out and give a good comment about us and say, you know what, I like that pastor, he preached so well, he is a good expositor of the Word of God. Napakagaling wala ganapin. Maraming matutulungan ng pastor na yan. But if you look at the next part of his life, wala kang makikitang resulta nung tinuro ng pastor sa kanyang buhay. Pero all appreciation. All appreciation. Pag bibisitahin mo yan, anak makunam, di umay mo church di Sunday. All appreciation. Tapos tatanungin mo, so anong natutunan mo doon sa message? Basta, ang ganda eh. Ang galing niyang magpaliwanag eh. Hanggang doon lang yon. And because of that being an emotional hearer, ang tawag dyan, shallow. Kaya po dito sa Baptist, hindi po tayo on the emotional side. Because that can make you shallow. Emotions are changeable. If relationship is based on emotion, it is shallow relationship. If commitment is based on emotion, like nag-commit ka dahil na-excite ka lang, palagay ko pag nausapan ka, na-realize mo, teka, ba't ba ako nag-commit doon? Nadala ako sa hype. It's a shallow. And so let's go deeper than being shallow. Let's go deeper than just being appreciative. We surely do appreciate. It's a big encouragement to me when you appreciate. Pero alam mo, ang totoong pagpapahayag ng appreciation doon sa narinig mo, makita dapat sa buhay mo. Paghalimbawa, tinuro ng pastor, mga kapatid, tayong mga Kristiyano, tanggalin na natin ang mga bisyo sapagkat una sa lahat,
yan po ay nakakahadlang sa ating Christian testimony. Pangalawa sa lahat, yung ating isip na inclined sa mga bisyo, ibig sabihin, kontra yan doon sa nais ng Panginoon sa ating buhay. Alisin na natin yon. Nung nakinig ka, klaro siya magpaliwanag. Pero ang tanong, tatanggalin mo bang bisyo mo? Ititigil mo ba ang pagbibisyo mo? Yun ang tanong. Kasi kung hanggang appreciation ka lang, shallow ka. At mga kapatid, dito po sa ating church, ayaw natin na ikaw ay maging shallow. We strongly encourage you to get engaged. Na sa salita ng Panginoon, ma-engage ka talaga sa Bible. Na kung sinabi ng Bible, what the Bible says, that's it. Kaya tingnan niyo po, sa bandang huli po kayo, pero totoo, sa bandang huli, hindi mo rin maaasahan ang miyembro na emotional lang. Hindi rin maaasahan. Hindi rin maaasahan ang member na appreciative lang, pero hindi niya ginagawa ang turo. Sa bandang huli, titigil din yan. Sa bandang huli, look at what happened. Hindi nagpatuloy eh. Kasi nung nandyan ang init, napakainit na, nakset. Bakit? Hindi na kaya ng emotion niya eh. Emotion is very hard to sustain. What makes you happy is hard to sustain. Kung halimbawa, it's money that makes you sustain, naku, napakamahal niyan. Kasi pag wala kang pera, hindi ka na masaya. Kasi ang buhay mo nakadepende sa what makes you happy. Especially sa mga material na bagay. Kaya sa bandang huli, hindi maaasahan ng Diyos ang Kristiyano na emotional lang. Kaya kung ikaw ay sa umagang ito, ikaw yung Kristiyano na appreciative, amen. Pero sana, sabayan mo yung pagiging appreciative mo, the best way to truly appreciate what you heard is to apply it in your life. Kung totoong na-appreciate mo yung binigay sa'yo, isuot mo. Hello? Kung na-appreciate mo yung sapatos na binigay ng nanay mo, isuot mo. Huwag mo lang sabihin, ang ganda naman ng sapatos, di mo naman sinusuot. So kung na-appreciate mo ang binibigay ng Diyos na salita sa'yo, gawin mo. Makita dapat sa buhay mo. Hindi ka lang hanggang emotion because God knows He cannot expect anything from you. Sa negosyo, ganun din eh. Hanggat puro salita lang yung customer mo, ang ganda naman. Pag hindi bumibili, wala kang gain doon. Hanggang appreciation lang eh. Emotional hearer. Wala po siyang commitment. Pag pumirma na yan, nagbayad yan, yun. Sa oras ng isang Kristiyano nakinig at sinabi niya, pag uwi ko, tatanggalin ko na, itatapon ko na lahat ng worldly music ko. Pag uwi ko, mamaya pupunta ako ng lawag, bibili na ako ng palda. Pag uwi ko, pambira, aayusin ko na magpapagupit na ako. Kasi itinuro ng Biblia yon. Pag ganun ho, may commitment, may makikita kang bunga at resulta. Pero pag pumunta yan at sabi niya, galing ni Pastor, sarap pag-preach, sarap pakinggan si Pastor. Pero walang ginagawa, shallow. Hindi makakapagtagal yan. Okay, number 3. Nakita natin yung indifferent hearer, nakita natin yung emotional hearer. Pangatlo po, doon naman doon sa tao na sabi ng Bible, yung seed lumago. Kanya lang may hadlang. So hindi na siya makapagpatuloy sa paglago upang magbunga sana because it's being hindered. Naintindihan po ninyo. Ang sabi ng Bible, ang application po nun, the cares of this life and the deceitfulness of riches choke the word. May hadlang, may harang, may nakapara, may obstacle. Okay? Ano pong tawag dito sa number 3? Etong number 3, distracted hearer. Ibig mong sabihin, walang distraction sa kapilya. Pero sa buhay niyang literal at personal, mula Lunes hanggang Sabado, maraming mga distraction. Alam mo yan, kung ikaw ay Kristiyano, may mga hindi ka pa give up na bagay sa buhay mo, hindi mo pa sinurrender, you are not a victorious Christian. You just come to church for the sake of attendance, but your Christian life is not dynamic. The faith that you have is not bearing fruit. Christ is not seen that much in your life. You are not becoming a light like you should.
You're not becoming a salt in the influence that you should be having. Why? Because you were not willing to let go of these things so that the Word of God could have its free way in your life. Naintindihan po ninyo? Therefore, the key between you and the Bible is your obedience. Yun lamang po. Kahit pa Bible ang Biblia mo, hindi ka naman sumusunod. Walang kwenta ng Bible sa'yo. Kahit nasa HBBC ka na, nasabi nga ng ibang mga churches, ibang klase yung church nyo, ibang klase ang pastor nyo, na-appreciate nila yung mga turo. Turo, napakaganda. Anong kwenta ng turo kung hindi naman makita sa'yo? Ang silbi ng turo, may matuto. Ngayon, pag hindi ka natuto, anong kwenta ng tagapagturo? So pag may nagtuturo, dapat may natututo. Kanya lang po, hindi siya natututo. Bakit po? Sapagkat may mga distraction. Ang ibig sabihin ng salitang distracted is having one's thought and attention drawn away. He comes to church only to go home and be distracted again. He comes to church and focus on the pastor and let the Word of God so work in his heart only to go home to be distracted again. Ang hirap, kaya sabi ko nga po sa inyo, ang hirap magpakatotoong Kristiyano kung nasa maling barkada ka. Because you have a distraction. You have a hindrance. Mahirap magpakatotoong Kristiyano pag ang napangasawa mo, unbeliever. Kaya kayong mga dalaga binata, subukan nyo mag-asawa ng unbeliever. Kung seryoso kang Kristiyano, mahihirapan ka. Kasi malamang ngayon, sasabihin sa'yo, okay, payag na payag yan, pero malay mo, pag kinasal na kayo, pag kayo na, biglang sasabihin sa'yo, mula ngayon ha, walang church, ako ng tatay, ako masusunod. Tapos ka. Kung hindi ka serious Christian, sige, pagbibigyan mo na lang all the way. So anong nangyari sa Christian life mo? Wala. Anong napala ng Diyos sa lahat ng biyaya niya sa'yo? Wala. Nakakalungkot naman. Ulitin ko yun, sa lahat ng kabutihan ng Diyos sa'yo, wala siyang napala. Kasi mali ang desisyon mo sa buhay, you allow distractions to hinder you. Mga kapatid, kung bakit hindi ka nag-grow, hindi kasalanan ng Diyos, hindi kasalanan ng HBBC, you chose wrongly. Hindi wise ang mga decisions natin Hindi wise Nakakalungkot man isipin, pero totoo yun hindi wise Tapos may mga katwiran tayo behind it. May mga reasons tayo behind it. Ano mang rason yan, sasabihin ko sa'yo, if you want the way out, you will always have reason, and the world will always give you reasons to the way out. But if you choose to stay in, God's grace is sufficient. Yun lang yun. Pag talagang inisip mo, aalis na ako, titigil na ako, magkukwit na ako, naku, sabihin ko sa'yo, i-welcome ka ng world. Iko-comfort ka pa niya na. O hindi ka na nagbabaptis? O sige, dito na tayo. Sabi ko sa'yo, mas masayang friendship natin kaysa dyan sa baptis Pupunta ka dyan, pagagalitan ka pa ng pastor nyo, ganyan-ganyan. I-welcome ka talaga. Mako-confirm pa sila lalo na tama sila. Pero alam mo, deep within your heart, you're not doing right. Pero sa kabila ng marami pong mga distractions na ito, sinabi mo, Lord God, I wait upon you. Kung nandito kayo kaninang Sunday school, pinaliwanag ko yung ibig sabihin ng wait upon the Lord. To attend to the Lord, sabi mo, Lord, marami akong mga problema, maraming mga suliranin, mga kabigatan ng buhay, pero Lord God, kakausapin kita, haharapin kita, tulungan mo ako. Paano ako magpatuloy na sumunod sa mga sinabi mo at utos mo sa akin, Lord? Listen to me. I-stress ko po yung halaga ng obedience. The secret to greatness in the Christian life is your obedience. I don't care kung libo-libo, milyon ang followers mo sa Facebook. Pag hindi ka sumusunod sa Biblia, failure ka. Totoo yun. Bakit si Samuel na bata pa lang, na-impress ang Diyos sa kanya at pinagpala, ginamit siya ng Panginoon greatly. Why? Because of his obedience. Bata yun, pero marunong sumunod sa Panginoon. Tayo, hindi natin alam paano sumunod sa Lord. Ang hirap. Kasi may mga katwiran tayo. Ang Biblia po, ina-addressan niya ano man ang katwiran mo. Pastor, hindi mo kasi alam ang mga problema ko sa buhay. So ano ngayon? Hindi ba sapat ang biyaya ng Diyos? Hindi ka ba niya kayang tulungan?
Pastor, talaga, alam mo, pag ikaw nasa sitwasyon ko, mahirap. Alam ng Diyos. Kaya nga sabi ng Bible, come boldly to the throne of grace. Papayag ka na dahil lang sa problema mo, magbabackslide ka? Tatalikuran mo ang Diyos na napakabuti sa'yo? Tatalikuran mo ang Diyos na naglikha sa'yo? Tatalikuran mo ang Diyos na nagbibigay pagpapala? Sumagot ng panalangin mo sa lahat ng kabutihan niya dahil lang sa isang problema, tatalikuran mo siya? Distractions. Are you following now? Ano tong mga distraction na makita natin dito sa taong ito? Sabi ng Bible, hindered by cares, the cares of this life. Ang ibig mong sabihin ng cares of this life, you care more about the things of this life rather than to the things in the next life or about God. Ngayon pong panahong ito, napakadami pong mga hindrances sa Christian life. Kamakailan lang, meron po akong na-research, okay? Kung bakit daw bumababa ang attendance sa mga churches ngayon. Makinig maigi. Bakit po bumababa ang attendance sa mga churches ngayon? Nakakalungkot man isipin, pero reality na bumababa ang attendance sa mga churches ngayon. Okay? Hindi ko mahanap dito, Excuse me. Yan. Why church attendance is declining today? And I will tell you why you are declining in your attendance. But hindi ka na nag-church. Ito po ay isa sa mga reasons mo. Number 1, greater affluence. Ang ibig sabihin ng affluence, umangat ng buhay. Gumanda na. Nakapag-abroad, nakalimot na sa Panginoon. Affluence. Are you following? Oo. Makikita mo mga kapatid, sa mga panahong ito, because of money, marami kang options Hello? Dahil may pera ka, imbes na pupunta ka ng church, pag wala kang pera, church ang pupuntahan mo Kung hindi ka sa church pupunta, doon sa uutangan. Kung wala kang pera. Pero ngayon, pag may pera ka na ba, pupunta ka pa rin sa church? Kasi yung pera mo, it will allow you to afford other options in life. Imbes kayong kapilya, di ka pinapa nag-mall. Babang ka kapilya, nakaputputot, palit ka nga palit. Tapos kung uut pa ni pastor, ma-depress ka lagawin. Inka lakpikni ka na, ma-relax ka pa Kaya naman ng pera mo. Diyan po ang delegado dyan. Mag-ingat po tayo sa tinatawag na affluence. Hello? Pangalawa pong reason kung bakit daw bumababa ang attendance, higher focus on kids' activities. A growing number of kids are playing sports, sabi ng article. And a growing number of kids are playing on teams that require travel. Pinasali natin ang mga anak natin sa sport. May team sila. Kailangan nilang bumiyahe, mag-travel. And most of the sports happen on weekend. And parents who can afford this for their children would choose sports over church. As a pastor, pag tinitignan ko ito, you know what? Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Nakakakaba. Kayong parents, di ba kayo kinakabahan if you don't see your children here? Don't you realize that Sunday should be non-negotiable? And if he's not in church, he's somewhere else? Hindi ka ba kinakabahan? Naaalis sa kanya yung kaisa-isang virtue na kahit papaano, kahit hindi active yan, pero at least nandyan yan, nawala na sa kanya kaisang virtue na magkikip sa kanya yung isang non-negotiable na tinatawag. Na ngayon, hindi niya na hinahanap ang church. Pero pag sports, kahit maghapon, mga kapatid, hindi lang po attendance ang issue rito. Puso ang problema dito. At sa puso ang problema po dyan, pananaw ng tao. What is more valuable? Worship or sports? Ang isabi ng worship, halaga ng Diyos Ganun bang pagpapahalaga mo sa Diyos? Babang kagis sport ti Domingo? Babang kagbabike ti aldaw ti Domingo? Ganyan bang pagpapahalaga mo sa Diyos? Is that how you worship God? Is that how you treat the God who made you? Is that how you appreciate the God who saved you? Magbabike ka pag linggo? That's how you worship God? Pangatlo, sabi ng article, bakit daw po bumababang attendance? More travel. Biyahe ng biyahe. Travel ng travel.
Despite environmental concerns, travel is on the rise and most people are taking far more than the old standard of one vacation. Dati, one vacation a year, okay na yon. Ngayon, hindi sapat yung one vacation a year. More and more families of various ages travel for leisure. Even if just out of town. Diyan lang ako sa Curimaw, sa Pagudpud, out of town. To go camping or to a friend's place for the weekend or weekend at lake. Nag-e-enjoy ka doon? Nandito ang Diyos. Nag-e-enjoy ka doon? When people are out of town, they tend not to be in church. Di kahit ka online, hindi na mag-participate eh. Pang-apat, mga kapatid, online options. Bakit bumababang attendance sa church? Online. Uy, wala ka nung Sunday. Nag-online naman ako eh. With the rise of online church social media, there have never been more opportunities for people to access. Alam niyo, sa mga brethren ng Australia, blessing ang online. Pero kung taga dito ka lang sa Bacara at nag-online ka, hindi blessing ang online sa'yo. Nagiging blessing lamang ang mga online to those who cannot be enriched dito sa ating physical gathering. Kasi nasa Australia ka, nasa Hawaii ka, nasa South Korea ka, nasa Amerika ka, miss na miss mo yung church mo. So at least sa online, you have a glimpse of what's happening in the church. Pero kung nandito ka lang sa Bacara, nag-o-online ka, hindi blessing ang online sa'yo, kapatid. Because you are estranging yourself from the physical fellowship of God's people. Tatandaan niyo po, mahalaga ang physical fellowship of God's people. Kaya nga salamat sa Diyos, kahit taga-Batak, taga-Barangay Kium, tong mga Agpawa family, sinisikap nilang makarating eh. Pwede naman na silang manood na lang doon, di ba? Doon, Tito Jerry? Oh, pero sinisikap nilang pumunta rito eh. Bakit po? Siguro hindi pa nila maunawaan lahat, pero alam nyo, you will reap the blessings for coming here. Alangan naman na nagsasakripisyo ka para sa Lord, tapos wala siyang i-reward sa'yo. God is a faithful rewarder of those who diligently seek Him. Tapos ikaw nandyan ka lang. Nandyan ka lang, dito ka lang, malapit lang. Tapos online. Ibig sabihin, mga kapatid, hindi mo ma-prioritize ang pumunta rito. Ano pa, mga kapatid? Marami pa. Failure to see a direct benefit. Ang nakakalungkot ngayon, mga kapatid, at mga Kristiyano, sineself-direct nilang spiritual growth nila. Hindi nila kailangan ng pastor, hindi nila kailangan ng church. Bakit? May Google naman eh. Ang pastor niya si Google. Ginugoogle niya ang spiritual growth niya. Mga kapatid, kailanman, hindi po si Google ang pastor. Walang tinawag ng Diyos na Google para magpastor sa'yo. Meron siyang tinawag na lalaki para pangunahan ka. Kaya tingnan nyo balikan natin, marami to. Pero next time na yung iba para at least meron akong i-discuss pa next time. Okay? Tingnan nyo po. Ang sasakyan ba blessing o hindi? Tanungin ko kayo. Ang sasakyan ba blessing o hindi? Pag kayo pumunta sa akin at nagpa-pray ng sasakyan, ano pong tawag nyo dun sa sasakyan na yon? Blessing? Blessing o hindi? Okay. Alam nyo ba, na kahit may sasakyan ka, pwedeng naging hadlang yung sasakyan mo sa pagpunta mo ng church. Bakit? Kasi yung sasakyan mo, kaya kanyang dalhin kahit saan. So, imbes na sa church ka pumunta, dahil may sasakyan ka, you had an option to go where? Punta ka ng Solsona, punta kung saan-saan. May sasakyan ka eh. Kung papaano na yung walang sasakyan, naging hindrance sa kanya, yung kawalan ng sasakyan, kaya hindi nakapunta ng church, yung may sasakyan, naging hindrance din sa kanya, yung kasi hindi nakarating ng church. Bakit? Dahil may sasakyan, pwedeng pumunta ng Pagudpud, imbes na nag-church. So ano po talaga, kuya? Ano ba talaga ang issue? Mindset. Mindset mo lang. Ang daming ang galing Tingras ngayon, no? Ginamit ang sasakyan para pumunta rito. Mindset lang yun eh. Pero distracted tayo, di ba? Mga kapatid, pag uwi nyo, evaluate nyo yan, mga distraction sa buhay nyo. Sayang ang panahon mo. Sayang ang buhay mo. Life is very short. If you want to make the most out of it, ito po ang susi dyan.
thou shalt meditate day and night, and observe whatsoever God has commanded, and you will make your way prosperous, and then thou shalt have good success. It's all about your attitude to the Word of God. Your obedience to the Word of God. Cares. Pag sinabing cares, mga pangangailangan. Hindered by the deceitfulness of riches. So nakita nyo, money is a good servant, a bad master. Money is the root of all evil. To summarize everything, the last is the best. Productive hearer. He always responds to the Word of God with a positive attitude in his spirit. Sabi niya, Lord, kung yun pong utos mo, maraming mga kinakailang years ko sa buhay, kailangan kong gagawin yan para masunod kita. Are you willing to make those adjustments? Nawatan niyo, kapsat? Kasi i-modify mo yung life mo eh. Gagawa ka ng modification. Pag nagsasakyan, kung i-modify mo yan, may i-adjust ka. Tama po ba? Minodify mo, nilagyan mo ng malaking gulong, may adjustment yun. Ano usam ti tagtag na, di ba? Kasi laki ng gulong mo eh, manipis eh. Di ano usam ti tagtag na, ang tawag doon, tiis pogi. Di baling matagtag, pogi naman. So you're willing to adapt that. You adapt that, di ba? Ini-endure mo yung tagtag, di bale na, at least pogi yung sasakyan mo. Eh bakit sa Christian life hindi mo ma-apply yun? Di baling hindi ako naka-join, di baling nawalan ako, di baling naikapisat, nakatira ako ng church. Nasunod ko naman ang Panginoon. You see that? Productive hearer. Let us be dedicated to the Word of God and let us be doers of the Word of God. Napakasimple po ang message na to. But until that you see yourself in one of these, at pag nakita mo ang sarili mo dun sa una, pangalawa o pangatlo, ikaw yung indifferent, ikaw yung may sinabi, narinig ka sa pulpit, pero binaliwala mo, ang epekto sa'yo nun, tumitigas ang puso mo. Or ang nagpapatigas sa'yo, relihiyon mo. Ayaw mong tanggalin yung tradisyon mo. Narinig mo na kanina, kung may mga bisita ngayong umaga, narinig nyo na, papaano ko ipinaliwanag. Pero pag uwi mo, yun ka pa rin, wala ka talagang pupuntahan. Hindi ka lalago. Ikaw yung emotional hearer, galing mo mag-appreciate. And we surely do appreciate that. It makes gives a great encouragement. Pag sinabi ng isang pastor, you know what? I was so blessed with your message. Pag pray mo ako, gusto kong makitang mangyari sa aking buhay. Pero kung wala yun, emotional hearer ka. Third is distracted. Maraming distraction. Di ka makita sa church, lulubog lilitaw ka, on and off. Nakapuot ka ba iti, barko lulubog lilitaw, submarine lang ang alam ko ha. Hindi bagay sa Kristiyanong lulubog lilitaw. Dapat puro litaw. Kung lubog, puro lubog. Amen po ba? So pag totoo ka, kung Christian ka, identify mong sarili mo kay Kristo, patutuhanan mo yan sa buhay mo. Simulan mo. Amen? Ngayon, ang gusto ko, kasi nakikita ko yung iba sa inyo, nakikinig. Meron akong naiwan. I believe, ang preaching na ito, nakapag-iwan ng desire sa puso nyo. Ang kulang, determinasyon. Tama ba? Ang gagawin ko sa inyo, bibisitahin ko kayo. Pupuntan ko kayo sa Pasyukan, pupuntan ko kayo sa Bintar, pupuntan ko kayo mga taga-Bacara, bibisitahin ko kayo. And through the engagement with me and you, encouragement namin sa inyo, we hope you will grow. Kasi kung hanggang dito lang tayo, nakinig kayo, may decide na kayo eh. Pastor, natouch mo yung puso ko doon ha. Pero walang mangyayari yan until pupuntahan kita. Mag-uusap tayo. Tutulungan kitang lalago. I-encourage kita. Sabihin mo ang mga struggles mo. Let's talk and let's pray together and see you grow. But that's what we are going to do this week. Bibisitahin namin kayo. And I want all the key people there to visit the members. Kayong mga leaders, visit them. Talk to them. Engage them sa salita ng Panginoon. Don't let this message pass na walang accomplishment na gagawin. Pag dito lang, nakinig ka lang, I'm telling you, ulitin ko, may desire ka, walang determination. So, pupuntahan namin kayo. Yung mga taga-Dingras, taga-Lawag, pupuntahan ko kayo. Willing ba kayo? Yung mga taga-Dingras, willing ba kayo? Amen? Bagagpaalan to ni Tita Teresa, kini Tito Moises, si Dingras dito. Puntahan natin sila. Itong mga taga-Lawag, pupuntahan namin kayo. We'll visit you. Kasi uuwi kang, ganda ng message ni Pastor, but you don't know how to really apply it in your life until the pastor comes and help you. We will assist you grow. Saan ka nakakita ng ganyan? Ano? Dapat na po utang magkasta nga relihiyon, umay nakabisita ang the church leader.
Tapno tulungan na ka, growth spiritual. Biruin mo yun. Amen? Congratulations sa HBBC Australia. Sana po hindi kayo maging indifferent hearer na sa kakasaway mo sa salita ng Diyos, di mo na malayan, kalos ka na, tumigas ang puso mo na kahit anong pangaral ng pastor, wala nang epekto sa iyo sapagkat kimalyo iti pusom. Sana kayong emotional hearer na hanggang doon lang kayo sa appreciation. The best way to appreciate that God is to apply it in your life. Sana hindi kayo maging distracted. Alam ko sa Australia, maraming options dyan. That you would rather be at the mall than be in church. Kasi sa mall, makaka-exercise ka na, nakarelax ka na. Pag sa church, nakaupo ka lang, nanonood ka lang. Naintindihan ang ibig kong sabihin. Okay? Material things. May pangarap kang yumaman. Yung sabi ng pastor, kapatid, tumulong kayo sa church, ganito, ganyan. Sabi ko, pampira, paano ko magkakakommit? Ang dami kong commitment sa labas. Be careful of making so much commitments. Limitaran nyo. Tapno, dawaya ti apo nga, makapag-commit kay King Kuana, kakabsa. Because kung tanggap ka ng tanggap, hindi ka marunong tumanggi, walang mangyayari sa spiritual growth mo. Pang-apat, productive. So let's all aim to become productive hearers of the Word of God. And all of God's people say, tumayo tayong lahat. Let's pray. Heavenly Father, marami pong salamat sa amin pong narinig na mensahe ngayon. We are challenged and encouraged to become a productive hearer. Nakakalungkot, Panginoon, na maraming mga churches ngayon ang bumababa ang attendance dahil po sa mga realistic reasons na yon. Totoo, Panginoong Diyos. Nasa Biblia yan Sabi mo, cares of this world, deceitfulness of riches, mga napakadaming distraction. Panginoon, kailan kaya namin susuin ang aming spiritual life? Kailan kaya namin sasabihin na, Lord, I surrender to you. I yield my life to you. I'll say yes to your will and to your way and not my will and my war. Lord, sana po, we will make that decision. And we say, I have decided to follow Jesus. No turning back. I'll say, yes, Lord, yes, to your will and to your way. When your Spirit speaks to me with my whole heart, I agree. And my answer will be yes. In Jesus' name, amen. Let's sing that song. I have decided to follow Jesus. Sing this from the bottom of your heart, okay? Wala. Ready, everybody, sing this now. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though no one join me, still I will follow. Though no one join me, still I will follow. Though no one join me, still I will follow. No turning back, no turning. Listen, a Christian life without sacrifice is worth nothing. Put that on the screen. A Christian life without sacrifice is worth nothing. Kung wala ka man lang sinakripisyo sa pagsunod mo sa Panginoon, walang kwenta ang Christian life mo. Kasi nung mag-asawa ka, tinalikuran mo ang magulang mo para sa asawa mo. Iniwan mo ang pagiging kabataan at nangako ka, wala ka nang papansin ng iba kundi asawa mo lang. And that gives the relationship the strength. Kaya ang Christian life na wala ka man lang sakripisyong ginawa para sa Lord, wala pong kwenta yan. Tanong, have you made those sacrifices? Make those sacrifices. Amen? Number 3. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before
have decided now. Ready? I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning. Alam niyo po, ang kailangan ngayon, your decision. Unless you make up your mind and say, Lord, I'll follow you. I don't care what I lose. I'll begin to follow you. Pag ginawa mo yun, doon mo mauunawan ang tamis ng relasyon sa Panginoon. Pero hanggat hindi mo ginagawa yan, I'm sorry. But you will never experience the sweetness of being with Christ. Are you following? Mga kapatid, ano naman ang mapapala mo dito sa mundong ito? Ano naman ang mapapala mo pag bibigyan mo lang ang sarili mong kagustuhan? Temporary lang po ang may bibigay niya na satisfaction. At the end, Panginoon pa rin ang hahanapin mo. Bakit hindi ka na lang mag-straight pa, ditur-ditur ka pa sa Christian life mo? Ang hirap kaya. Diditur ka kung saan ka dadalhin ng ditur na yan. Yung pasya mo na yan, yung decision mo na yan, sarili mong kalooban, saan ka dadalhin yan? Go straight. Follow God and you will see and you will not regret it. Sundin mo ang Panginoon. Kayong mga may panawagan sa ministry, magpastor, sundin niyo ang Panginoon. Pastor, may ambisyon ako. Pastor, panganay ako sa magkakapatid ako ang inaasahan ng pamilya. Bahala ang Diyos. Follow God and you will see, He will take care of you. Hindi pwedeng magkamali ang Panginoon At hindi kanya pababayaan Napakasarap po mag-testimony ng Christian life. Na ang testimony mo, resulta ng pag-obey mo sa Kanya. Hindi lang po yung, alam nyo, sa kabila ng unfaithfulness ko, napakabuti ng Panginoon. Maganda po yun. Pero hindi po nakaka-inspire. Ang totoong nakaka-inspire, yung alam nyo mga kapatid, ang dami mga challenges sa buhay ko, pero praise God, nagagawa kong mag-choir. Nagagawa kong maglingkod sa Panginoon. I'm so thankful for the grace He's given me so I can serve Him. Yun po nakaka-inspire. Hindi yung palagi na lang ang testimony natin. Alam nyo, ang dami kong pagkukulang sa Diyos. On and off ako, lulubog lilitaw. Pero napakabuti niya sa akin. Totoo naman yun Kahit sa unbelievers, mabuti ang Diyos Pero mga kapatid, level up na tayo. Amen ba? Ang ganda ng binigay ng Diyos sa atin na ministry. Napakalaming opportunities meron tayo. Magpakatotoo tayo, tumulong tayo, magsilbi, maglingkod sa Diyos. I'm thankful, itong batang ito, si Angelo, from Batak. Di ba? Mga kapatid, marami pa tayong pagkain dyan. Kumain na lang yung mga taga-Batak mamaya, ha? Dito na kayo makikain sa amin. Pag-anusan tayo, DJ Adda. Let's pray for the offering. We have offerings coming from Australia, from Canada, from Manila, and from Hong Kong and other parts of the world. Father, thank you so much. Bless the offering that we'll give, tithes and offering. Salamat, Panginoon, that we have the opportunity na maghanap buhay to earn, not only for ourselves, but so we can serve you with what we have. Help us to be good stewards of the manifold blessing. Tulungan niyo anumang kapatid, anuman ang suliranin, kabigatan ng puso, na siyang nagiging rason kung bakit hindi makapagsilbi na maayos. Panginoon, I know your heart is on those who are weak, on those who feel poor of themselves, on those who recognize they're being frail, who recognize they're being bankrupt in life, and come to you and ask for your help. I pray that you will meet that need today, dear Lord. Thank you so much in Jesus' name. Amen. You may be seated. God bless you as you give. Orchestra, go ahead.
Thank you, thank you, thank you. Grabe, grabe. Napakaganda namang kanta yon para sa ating pag-uwi. Ano po? We have 1,047 in attendance. There are about 500,000 in population in Ilocos Norte. Maabot ng halos 500,000 ang voting population natin dito. Ang aking panalangin po, kahit sana 1% lamang ng buong populasyon ng Ilocos Norte maging HBBC. That is 5,000. Amen ba? Is that possible? Oh yes. Anong gagawin natin? Let us be serious with God. You can surely invite someone on Sunday. Tingnan nyo, I'm so happy itong mga taga-Pasyukan. May naawis sila taga-Pasyukan. Di ba? Nung Sunday, may mga taga-Vintar. Di ba? Itong mag-asawa si Tito Moises, naawis na Digiti Friends. You can invite someone on Sunday. Let's fill this place with people. Okay? Alright. Australia, aywan ko kung anong inihandang pagkain nyo dyan, but nasa na sila? Okay. Anong pagkain natin? Ha? Okay. Let's celebrate. Let's celebrate. Pero as you eat, I would like to talk with you online, ha? Especially sa mga bisita. Nais kong i-clarify po sa inyo yung message ng salvation, ha? Okay? I'll talk to you after the service. Alright? So, tumakderte amin kakabsat. Let us close in prayer. Before that, let's sing the chorus, I have been blessed. I have been blessed, Key of G. Chorus now. Ready? I have been blessed, God's so good to me. Precious are His of you and me. No way I could count them. There's not enough time, so I just thank for being so kind. God has been good, so I have been blessed. Last verse. Ready? Third verse. It's my shoulder to lean on. Itong gitara. Yung gitara dyan. When I'm overwhelmed, it's the place where it's not just a song, it's the reason I sing. I have been blessed. I have been blessed. God's so good to me. So He's supposed to be. No way I can go. There's not enough time, so I just thank for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good, so good. I have been blessed. Ano po ang pakiramdam yung kumpleto kang pamilya na naglilingkod sa Panginoon? Wala pong katapat na kahit anong material na bagay yan sa mundong ito. Let us be the kind who will say, as for me and my house, we will serve the Lord. Thank you, Lord. Bless us as we go. Bless our lunch. Thank you. In Jesus' name, amen. God bless you. Marami pong salamat. To God be the glory.
this unto your children, how much more shall your Father, which is in heaven, give good things to them that ask Him. Tayong mga tatay, ang unang panggagalingan ng pagkakilala ng ating mga anak sa ating Panginoon at sa Kanyang salita. If there is anyone in this world from whom the early teachings of God and the precepts of the Bible will come from, hindi po yan manggagaling kay pastor o sa eskwela sa mga guro, though they are good teachers. But the first teacher of the faith about God and the Bible is no other than we fathers. Ang pinakapangunahing kailangan ng mga anak natin ngayon ay magkaroon ng matibay at solidong pundasyon sa buhay na siyang pagmumulan ng karunungan, ng pag-ibig, ng katwiran, ng tamang pananaw sa buhay. Yan po ay ang kanilang pananampalataya. There are many different ways to spell the word love, but the best way for a father to spell love towards his children comes from the letters T-I-M-E, which means time. It takes time to teach our children the things they should know. It takes time. It takes time for a father to train his children. Fathers, let us orient our children to set goals in life. Faith, acceptance, time, help, encouragement, reverence. Sa lahat ng mga anak at kabataan, you may not be receiving this from your parents, but we have many fathers in the church. Consider me your pastor, your father in your spiritual life.